Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Okay, ngayon guys ay magkukulay ako ng buhok. Then, isi-share ko sa inyo kung ano yung gagamitin kong pangkulay ng buhok. Pero bago yan, i-unbox na natin ang pangkulay na gagamitin ko na in-order ko rin sa Shopee. Let's start! Okay guys, isi-share ko naman sa inyo yung mga gagamitin ko. Siyempre, kailangan ko ng gloves para may protection tayo sa kamay. At lagayan. Siyempre, hindi pwede mawala ang ating pangkulay. Ito ang brand na pinili ko. Kasi mas nakikita ko siya sa mga salon. Ito, ang gamit nila. Then, ang kanyang kulay ay, ito guys, das. Pareho silang sa aking family. Dalawang in-order ko guys kasi hindi ko alam kung kakasya sa akin ng isa, kaya dalawa. Dahil makapal yung buhok ko, pero may ikli naman siya. Ang bawat isa nito guys ay, ito ang price. Yan. Then, syempre hindi pwede mawala ang ating Oxidizer. Pinili ko guys ay 12%. Sabi nilang po nito, may 3 choices na nakalagay doon. May 6%, 9%, tsaka 12%. Pero ang pinili ko ay yung 12%. Kasi sabi nila, pag 12% daw is parang mas kita daw yung, mas makikita daw yung kulay. Yun lang. Pero hindi ko alam guys kasi hindi naman ako professional sa mga ganito. Mag-DIY lang ako kasi mahal magpa-kulay sa salon at mas makakatipid ako kung ako na lang gagawa sa sarili. Gusto ko lang naman magkaroon na gusto ko lang naman magkaroon ng kulay ng buhok ko para pang fashion. Charin. Okay guys, yun lang at let's start. Okay guys, i-mix na natin siya. Mix na natin. Tapos na kumuha itong oxidizer. Tapos hindi siya guys, pinapalagay tayo ng una. Hindi siya mag-lit. Okay guys, apply ko muna yung mga. O nga pala guys, nagpalit ako dun ng damit. Kasi yung
Dapat ganito yung amoy na pag-pamhin mo. Bukas exit. Lang. Hindi natin dali sa kong. Yes, yes. Medyo matigil eh. Naiinit ko lang. Ayan guys, May ibibigay ako sa inyo, inari. sa mata. Sa kanya, at yung lahat ng yan. Okay guys, kaya ko yung pag-solution. A few moments later. Pag nito, next
Okay lang. Makatipid ako nila. Ganun siya. Tapos, pero, may natira pa guys. Kakaunti namin namin siya. Pero, try natin siya. Ilagay pa sa ready dry. Kahit pinababalik na siya. Dahil lang kasi, kaya medyo i-release ko sa iba. 2 seconds later. Okay guys. Tapos ko na siyang lagyan. Then, bababad ko lang siya ng 45 minutes. Usually guys, di pa ako naliligo. Kaya nag-ingay muna ako bago ako naliligo. Palitan ko kayo guys. Tapos ko lang naliligo. At nakita niyo ang reseta. Kaya, 8 hours later. Okay guys, ito na yung resulta niya. Ayan guys, nakikita niyo ba yan? Ayan. O diba guys, hindi siya ganun kagat. Pero, ang ganda ng pagkaka-ulay ko sa inyo. Okay guys, wala naman siya. Tirang lang. Lahat naman nalagyan ko. Ayan ang okay guys, pumasok ako sa loob ng bahay para mapakita ko ng ayos sa inyo talagang kulay ng buhok ko. Yan guys. Yan. Ganyan siya guys pag nasisinagan ng liwanag. Hindi ko na-achieve yung talagang dust. At ito yun. Pero, gustuhan ko yung kulay ng buhok ko.
Hindi kasi ako guys gumamit ng bleach. Wawali. Kasi, sabi ng iba, maganda siya ng bleach kaso, pangit daw kapag na-bleach na ang buhok. Kaya hindi ko naman kasi gusto ko natural lang siya. Yan, kasi yan yung buhok ko. Yan. Sige guys. Yan. Yung parang tinatansin ko na. Ang bitagan, alam mo, yung nakita ko. Tapang pa lang dapat. Tsaka guys, ang ganda ng kulay na ginamit ko kasi hindi nag-dry yung buhok ko. At parang siyang malambot sa buhok. Ayan guys. Guys, kung kakaaki, parang may black na. Yung pa-black na. Medyo nag-pa-black. Nag-pa-black na yung video ko. Hindi talaga siya black. Brown talaga. Ano siya? Okay guys. Tapos na natin ang pagkukulay, pag-DIY natin ang buhok. And hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. And huwag kalimutan mag-like and subscribe para lagi kayong update sa mga bagong video na i-upload ko. And see you in my next vlog guys. Bye!